Good morning guys. Wala pa yung mga kasama ko. Mag-isa pa lang ako dito sa bahay. And ang init sa baba. Grabe. So ang una kong ginagawa guys, buksan natin ang pintuan para pumasok ba yung swerte. Ang init sa labas guys. So para pumasok yung swerte, naloka ko. Para pumasok yung swerte. Buksan natin lahat yan. Ang init. Today is Sunday, so when I woke up, I just go straight to the shower. And yeah, my hair is so wet. So I'm still alone today. I don't know when they're coming home, but I'm still alone. Today is Sunday, and ano tayo guys, magtawag dito, gagawa tayo ng coffee kasi I like coffee in the morning. So gawa tayo ng coffee guys. Kahapon pala, ang dami ko palang ginawang coffee. Mag-isa lang pala ako ngayon kahapon, tapos ang dami kong ginawang coffee. Halos kalahati pa yung coffee, sayang. So, I'm not sure what they're coming back. But I'm gonna make a full cup of coffee. So, dami ko palang ginawang kape kahapon. So, sayang yan. Gawa na lang ako ng bago kasi I like coffee fresh. So, I'm gonna make new one. So, I'm gonna make a fresh coffee. So, ayan na yung coffee guys. Naka-ready na siya. Ang dami pala ng coffee guys. Hindi ko pa nalilinisan. Tapos, ayan na yung mug ko. Meron pa pala ako guys. Anong tawag doon? Suman ba? Yung binili ko pa sa Asian store. Okay pa kaya yun guys? Nasa freezer naman siya. Bumili ako, nakalimutan ko na yun. Masarap yun kainin sa masarap yung kainin sa kape, diba guys? Kainin natin sa kape. Akala ko kung sino yung nasa labas. Meron si Dan na dalawang package. I don't know what is this. But meron siyang dalawang package na dumating. Hindi ko alam kung ano to. Buksan na natin guys. Mangialam tayo. Buksan natin guys kung anong laman yan. Hindi ko alam kung anong in-order niya eh. So, buksan natin. Yung ano pala, yung backdrop ko pa nandun pa sa likod. Nakita niyo yung red na yun. Hindi ko pa tinatamad ako eh. Tingnan natin mo anong, medyo mabigat yung isa. Teka nga, nadalaan na ako nun. I-check ko nga kung talagang kay Dan nga. So, buksan natin guys kung anong laman. Ha, ang init. Hindi ako makahinga. Ang init-init. Oh, okay. Hindi ko alam kung ano to, para saan to. Parang ano ata to, yung pang test ng pang cut daw siya ng tsaka itong yan, kaya pala mabigat. Ito yung isa ata, naalala ko yung isa para sa yung foam, kasi nga yung yung computer chair to, na siya, yung tawag dito, yung foam niya, tawag dito guys, yung foam niya na siya, sira na siya sa sobrang palaging ginagamit, nasira na. So ito ata yung foam na binili niya, ilalagay ulit, lalagyan niya ng bagong foam, yung armrest ba na ng rest mo para pag lalaro ba ng games, hindi masakit sa armrest. Ito nga, yung foam nga, lambot naman, konti lang, maliit lang yung niya. Maliit lang siya. Ayan siya guys, oh. Ilalagay nga doon sa sa upuan kong gaming chair, yung armrest niya kasi luma na yung foam niya, kaya papalitan ata nila ng foam para mas lalong komportableng i-rest mo yung itong mo,
Kamay mo ba? Hindi kamay-kamay pala to. Ayaw ko rest. Armrest. Tama, armrest yung tawag. So, balik natin yan. Lagay na lang natin sa desk ni Dan para makita niya pagdating niya mamaya. I'm not sure what time he's gonna be home. But, ilagay natin yung dito. Paano ba ilagay? Ilagay ko lang sa hagdanan. Ready na guys yung coffee. Kaya lang kung kainin ko yung suman, antayin, wala na akong masyadong time eh. Konti na lang yung time kung may pasok ako ngayon. So, hanap na lang ako ng ibang makain para sa kape. Ay, mayroon pala ako dito. Ito guys, oh, yung pecan pie. Ang sarap nito. Ang sarap. Gusto ko itong kainin sa coffee. Wait lang guys, magagawa lang ako ng coffee. Ang ingay ng coffee guys. Tuloy natin dito sa cup. Yan na yung coffee natin guys. Nagugutom na ako. Hindi ako kumain kagabi. Nag-snacks lang ako. So, habang nagiinom tayo ng coffee guys, manood tayo ng vlog. Habang nanonood. Habang nagko-coffee ako guys, may time pa naman ako. Hindi pa naman luto yung kanin ko eh. So, kakain ako ng kanin bago ako umalis kasi hindi ako sanay ng hindi kanin yung kinakain sa tanghali. Nanghihina ako eh. So, hindi pa luto yung rice ko. Habang nagka-coffee ako, manonood tayo ng mga vlogs, guys. So, guys, I'm heading to work. In 3 minutes, I'll be leaving. So, hindi ko na maabutan si Dan. Malapit na daw sila, pero half an hour pa yung layo dito sa bahay. So, papasok na ako. Hindi ko na siya antayin kasi malilate na ako. 12:43 na ng tanghali. So, ayun guys, thank you so much pala guys sa mga nanood ng last video ko. Maraming salamat. I'll do appreciate you guys. And end ko na lang tong daily vlog na to. End ko na to ngayon guys kasi papasok na ako. Ayaw kong malate. Tsaka enjoy ko yung weather ngayon. Ang init sa labas guys. Ayan. Sobrang init sa labas. So, gusto kong mag daily vlog. Mag-vlog ako araw-araw. Kasi wala akong masyadong time ba tawag doon yung live. Trinay ko siya kaya lang wala akong masyadong ayaw ko nang sobrang habang mag-live kaya na lang tayo. Try natin mag-vlog try natin mag-vlog everyday at least kahit pa paano may upload akong videos. So anyway, so ulitin ko po. Thank you so much for watching guys on my vlog. Hi guys, I'm home and which is nice neighbors gave draft food here. I'll show you guys. Oh, sorry, I hit it wrong. So ayan yung binigay ng neighbors guys. Cake with what's that? Like chocolate? No, cookies. And salad. Is it salad, honey? Yeah. Oh, it's that thing broke. Yeah, I noticed it the other day. So, yeah. Nice neighbors. They gave us food. Ooh, I like the lightning here. What's wrong with my camera? I noticed that when I move, it's not focusing at all. It's focusing on your face. Really? Yeah. See the face tracking? Oh, okay. Good. I changed the tracking because you just had it set on the 49-point grid. Oh, yeah. No wonder I noticed that when I film. Like, every time when I film, it's like that. See? It's like blur. I have to move the lens or something. Nope. So, I just got home from work, guys. Ooh, it's been a long day. No. I can't even see what I changed it to. No, yeah, that's better. That's better? Yeah, although you should probably... I'm not even hungry yet.
Neither am I. Cause we just eat. I just ate lunch. But That's how you film. yeah. Quit cutting off the top of your head. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Quit cutting. So I want to try. I want to taste the salad, but not today because Tastes like vegetables. I know. But salads is It it's. tastes the same. But maybe before we go to bed, sounds good, right, honey? Maybe. Because I'm not really hungry yet. And hello guys. Nandito pa rin guys yung ano ko, yung I still haven't what do you call that? I still haven't put away. I still haven't put away my backdrop. Ooh, yan. My backdrop.